Pag maliit na company, hindi nyo ina-approvean, iniipit nyo. Pag malaking pharmaceutical company, yung multinational, approve kayo na approve. Why? Because may mga lagay. Ganon kayo eh. Pagkatapos, kitaan kita, sabi mo ilang kayo? 800. Ito, pakita ko sa'yo. Tamad kayo eh. Look at this. These are Chinese products na nabibili sa Binondo. Na sinabi nyo, warning, masama sa kalusugan. Huwag tangkilikin. And yet, pinapabayaan nyo na nagkalat to sa Binondo at sa Quiapo. Ayan mga Chinese products. Meron pa dito, may amphetamine pa. Sabi nyo masama sa kalusugan. Bakit nyo pinapayagan? Ba't di kayo nag-raid? Di ba meron kayong enforcement group na armed kung kailangan? Di ba? Tapos meron pang biogesic dito na fake. Nasa yung biogesic na fake? Meron din kami nabili fake na biogesic, fake na Neozep, and fake na Decolgen. Ayan. Alam nyo, Director General, itong mga fake na medicines, hindi natin alam kung anong formulation ito. Maring masama sa kalusugan to. Kung hindi man siguro effective, okay lang sana. Hindi tumatalab. Pero paano kung may side effect?